Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Okay tayo, Mike, ha? Okay, rinig. Isang magandang umaga ho, mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Hintayin lang ho natin yung 10:15 kasabay ho ng ating opisyal na pagsisimula sa telebisyon. At kumusta ho kayo? Araw na ho ng Huwebes ngayon. Yes, Thursday, February 20, 2025. Ang bilis talaga ng Pebrero, ano? Yung January, parang napakatagal, pagkahaba-haba, ano? And then, pagpasok po natin ng Feb, ayan, patapos na yung buwan. Pagkabilis-bilis, parang kailan lang, Enero lang, no? Ganyan ho. Ayan. Tumutok lamang ho kayo, i-like, share, follow itong ating streaming. At yes, mga kabalen, live ho tayong napapanood, napapakinggan sa iba't ibang platform ng pinakamalaking independent regional network sa buong bansa, ang CLTV 36. At opo, nationwide ho tayong napapanood mayang 10:15 sa Signal Channel 115. At syempre, kabalen, sa Central Luzon, dito po sa Free TV Channel 36, yung mga naka-digital box, lalong-lalo na sa area ng Pampanga. Oo, pagkalinaw-linaw. Kaya naman, kung hindi ka pa nakakapag-scan sa mga oras na ito, ayan, sabantalahin mo na. Akin na babanggitin yung step by the step. Yung step by the step process, aking babanggitin ko yung step by the step process kung paano, naman yung step by the step para sumakses ang inyong paghahanap ng CLTV 36 sa inyo pong digital TV o digital TV box. Pumunta ho kayo dun sa may remote control, hawakan din nyo at may makikita kayo sa gawing itaas yan usually, yung scan. May option po dyan, auto scan. Subukan niyo muna sa auto scan kasi lalabas naman yung anong tawag dito, yung CLTV 36 as long as your antennas are placed doon sa isa pong mas magandang lugar, mas mataas na lugar. So you can put them either sa may tabi ng bintana o di kaya naman hoy sa bubong, mas mainam kisame. Yung sa akin hoy naka-magnet lamang sa kisame. O sa labas ng bahay, kaya malinaw din at mabilis din. Mabilis lang yung pag-i-install at yung pag-scan. And then pwede rin ho yan makita sa manual search, yung nasa 636, tama ba Mike, o megahertz o 32 megahertz. Banda sa area hong yun, lalabas naman yung CLTV 36. Hintayin lang ho natin yung ating opisyal na pagsisimula sa programa. Marami hong mga balita, maraming kaganapan. Para hindi ho kayo mahuli, ay make sure naka-follow ho kayo sa CLTV 36 News. Iko pong Kabalentamo, Ketilak, Labuad, Kapampangan. Okay, live na ho tayo mga kabalen. Napapanood. Welcome ho dito sa ating CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. At makakasama ninyo sa loob ng halos isang oras
sa paghahatid po ng mga makatotohanang balita at impormasyon, mapagkakatiwalaang balita at impormasyon, at may paggagamitang balita at impormasyon. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs at ang buong puwersa ng CLTV 36. Siyempre, sa atin hong mga kababayan, lalong-lalo na dito sa lalawigan ng Pampanga, mapaka-importante ho mga kabalin na malaman natin yung mga nangyayari sa ating at yan ho ang misyon ng CLTV 36. Yan ho ang nais namin ipabatid sa mas marami pa nating mga kababayan na ito hong CLTV 36 ay katuwang ninyo, lalong-lalo na ho dito sa Central Luzon, sa pagbibigay ho ng balita at impormasyon. Importante. Kasi kahapon, halimbawa ako kagabi, personally, gabi-gabi, nanonood din ho ako ng balita sa mga istasyon, lalong-lalo na sa mga national networks. At napakalimitado lang din talaga ng espasyo na ibibigay para ho sa mga rehiyon. Napakaraming rehiyon sa buong Pampanga, kaya naman, sa buong Pampanga, sa buong Pilipinas, kaya naman ho talagang even the national networks are also putting efforts to regionalize their content because ako po, I am speaking from a teacher's background, napakahalaga para ho sa mga mamamayan yung regional information, yung local information. At yan ho ang makukuha ninyo sa CLTV 36. Lahat ho, mga impormasyong relevant din sa ating mga kababayan. Siyempre, importante yan, mga kabalin, yung mga balita, hindi lamang nangyayari dito sa Central Zone, maging sa ibang bansa, ibang parte ng bansa. Maganda na ho yung meron tayong awareness sa mga bagay-bagay. At speaking of awareness, ito, magandang maging aware din tayo sa sitwasyon ho ng trapiko sa ilang bahagi ho ng North Luzon Expressway. Itong ating pangunahing passage, pangunahing koneksyon mula ho sa norte o sa Tarlac hanggang dito sa, actually hanggang Pampanga o other parts lang sa may pa-SCTEX na Santa Ines. Dito ho sa Pampanga, koneksyon sa Metro Manila, itong North Luzon Expressway. Silipin natin, ano nga ba yung sitwasyon ng trapiko dyan sa maraming bahagi po ng NLEX. May nakikita ako, may mga bulto ng mga sasakyan sa kaliwat kanan. Kapampangan sa kaliwat kahanan. Kaliwat kanang bahagi. Ayan, kabalin. Sige ho. Ito ho mga kababayan, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ang sitwasyon ho ng trapiko dyan ho sa may Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito, 10:18 ng February 20, araw ho ng Huwebes. Yung Balintawak Toll Plaza, yung going north as we speak, ay maluwag naman at may pila lamang doon sa mga cash lane dyan ho sa Toll Plaza. Pagdating ng Valenzuela Interchange, dito ho makikita yung mga sasakyan patungong norte o yung palayo sa camera, mas less yung volume as compared to those who are entering Metro Manila. Sa Mindanao Toll Plaza o section nitong NLEX, makikita, ayan pinapaning pa yung screen, may makikita ang build up ho ng trapiko sa may areang yan. Dito sa may Kawayan, sa gawing ibaba mga kabalin, ayan makikita ninyo yung volume ng mga sasakyan pag may pagbagal at ayon ho sa NLEX merong 100, itong latest update nila alas 9 pa pero approximately 150 meter vehicle queue going to Santo Niño. Vehicles bound for Malhacan, St. Francis at MacArthur may proceed directly to the open slot at may Kawayan northbound exit ramp. Yan ho ang kanilang paalala dahil may pagbigat ho ng daloy ng trapiko dyan sa may area ng may Kawayan. Sa Bocaue at San Fernando, bagamat may volume ng mga sasakyan than the usual than the usual, ibig sabihin sa oras natin kasi kahapon nakita nyo sa San Fernando halos wala akong laman yung screen, di ba? But right now we can see some vehicles passing through
these thoroughfares, pero maluwag pa rin ho ang daloy ng trapiko dyan. Paalala ho sa mga biyahero, mag-ingat ho sa pagmamaneho at huwag kakalimutan i-check ang inyong sarili, i-check din maging ang inyong mga pangangatawan. Real-time traffic monitoring ho yan, handog ng NLEX Corporation. Sa oras na ito, alamin naman ho natin kung ano yung update dito ho sa apat na weather system na binabantayan ng ating Weather Bureau Pag-asa. Dahil kahapon mga kabalen, may mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng ating kapuluan. Gawa nga nitong iba't ibang weather system na nakakaapekto po sa ating panahon. Narito po ang ulat ni Chanel Dominguez mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update para sa araw ng Huwebes, February 20, 2025. Sa ngayon, wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon or ang hanging amihan na umiiral dito sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, meron din tayong easterlies which is yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Dulot nitong northeast monsoon which is malamig na hangin at easterlies, mainit na hangin, yung interaction po nito or yung salubungan ay ang nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na nakakaapekto dito sa eastern section ng Southern Luzon pati na rin sa kabuuan ng Visayas. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, asahan po natin sa may Bicol Region, Mimaropa, pati na rin dito sa may Laguna, Rizal at Quezon. Makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nga itong shear line po natin. Samantala, dahil naman sa bugso ng Northeast Monsoon, asahan natin dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, pati na rin dito sa may Aurora, ang maulap na papawirin na may mga pag-ulan. For Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, particularly dito sa may Ilocos Region, asahan naman po natin ang maaliwalas na panahon pero hindi mawawala yung mga isolated light rains or yung mga pag-ambon throughout the day. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius. Lawag, 23 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan po natin ang 21 to 27 degrees Celsius. Baguio, 15 to 24 degrees Celsius. Tagaytay, 20 to 27 degrees Celsius. At Legazpi, 23 to 29 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, kabuuan po ng Visayas, pati na rin dito sa Caraga, dulot ng shear line, asahan pa rin po natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan. Kaya iba yung pag-iingat po sa mga kababayan po natin sa mga posibilidad po ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Para naman sa malaking bahagi ng Mindanao, inaasahan naman po natin maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin magiging mainit at maalinsangan ang ating tanghali hanggang hapon na mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po natin i-check ang ating mga social media pages para sa thunderstorm advisory na nilalabas. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 30 degrees Celsius. Iloilo, 23 to 31 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin ang 24 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 23 to 32 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Dulot na itong shear line, meron tayong nilabas na weather advisory dinggil po sa magiging paulan na ito pong shear line natin. Kung makikita natin, inaasahan natin ang heavy to intense or 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Northern Samar at Eastern Samar. Samantala, asahan naman po natin ang moderate to heavy 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Iba yung pag-iingat po dahil po mga posibilidad po ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa.
Para naman bukas, makikita po natin, inaasahan natin ang moderate to heavy 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Samar, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Aklan at Capiz. Dulot pa rin po ito ng shear line. Para naman sa Saturday, dulot po na paghina na itong shear line, dito naman po sa may Palawan, ang inaasahan natin na moderate to heavy or 50 to 100 millimeters of rain. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat pa rin po dito po sa seaboards po natin sa may eastern at northern ng Northern Luzon, dulot po na matataas pa rin po ang inaasahan nating alon. Ang sunrise mamaya ay 6:18 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:02 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Yan ho mga kabalen, ang latest update mula ho sa DOST Pag-asa. Oo, kaugnay ho ng magiging lagay ng panahon. At eto, tuloy-tuloy tayo sa pagbibigay ng balita at impormasyon. Pero bago ang lahat, kabalen, makibahagi ho kayo sa discussion dito sa comment section. Gawin nating online tambayan. Gawin ho nating online tambayan itong ating news stream. At naalala niyo yung mga panahon namin, ito yung mga Gen Z. I think you will never, pwede naman, but you will never understand the joy of putting your text sa isang TV screen. Nung panahon ng Music Zone, si Kuyang Justin, college pa lamang noon, nanonood ng CLTV 36. Tapos magre-request doon sa text message. Magpapadala ng text, tapos babatiin yung mga tropa, nagpa-flash doon sa ating scroll. Ganun yung gawain natin noon. Exciting yun, masaya yun. And syempre ngayon, social media na, mas mabilis lang yung proseso. Pero halos ganun pa din. Ika nga. Ito, bigyang daan muna natin ang ilang mga komento ng ating mga kababayang nanonood habang minamemorize ninyo yung foreign exchange rate. Kasi mamaya ipapaquiz ko yan sa inyo. Ayan, kaya kailangan ma-memorize natin. Sige mga kababayan, ito flash ko muna. Si Archie Bernalte Limocon, tita, si Regao pala, tita Muraman, di iPod anta, tita. Sabi niya, so, I think sa South, yung salitang to. Bisaya, tama. Sige, si Archie. Maraming salamat, Archie Limocon. Sa pagtutok dito sa CLTV 36, At si Romeo Sagisi, wow, galing. Nagmayat-met ti garden nyo, kabayan, Mala Paradise. Sabi niya, ayan. At salamat, Romeo, sa panonood sa CLTV. Susan Kumaling, stay safe. Cheska Perez, good morning, Sir Justin. Ayan, good morning, Cheska. Magandang umaga sa inyo. Kumusta yung mga kaklase mo? Kumusta kayo dyan? Eto ho, nanonood din sa atin si Rosario Regala, Balamo akakit bien ni Ate Nessie kaya pag-ayusan ng buwak na. Anino kaya, baka na parang wrong send to Hindi ba wrong send to? Sino ba si Ate Nessie? Pag daw inaayos mo yung buhok mo, parang nakikita ka daw ni Aling Rosario Regala. Ayan, maraming salamat. Si Adeline Grace, good morning. God bless us all today. Ayan. Thank you, Adeline Grace. Good morning din sa iyo. Susan Core, wow, bilis lumaki ng baby, so cute. Sinong baby kaya to? Oo. Wala po akong baby, baka ako yung tinutukoy ni Aling Susan. Ayan. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36. Si Jopay Salas nanonood mula sa Giginto, Bulacan. Isa ho sa ating masugid na tagapanood. Maraming salamat, Jopay Solas from Giginto, Bulacan. Thank you sa iyong panonood. At ito, may comment siya. Sabi niya, good day sa mga nagzuzumba sa Raka Village, sa Plaridel, Z-Force. Meron mamayang gabi tayo exercise. Ayan Shout out sa mga gustong magzumbang gabi.
Kasi mamayang gabi eh. O, Zumbang gabi. Tama, Jopay. Shoutout ho sa mga gustong mag-Zumbang gabi sa Rock Village, dyan ho sa Plaridel, Z-Force. Meron mamaya yung exercise. Ayan ho yung paanyaya ni Jopay Solas sa ating mga kabalayan dyan sa Giginto, Bulacan. Ayan. Thank you, Jopay, sa iyong pagsuporta sa CLTV 36. At sa iyong walang sawang panonood ng ating mga programa, siyempre. Ayan. Sige ho, sa oras na ito, ilakihan ko lamang itong foreign exchange rate. Kahit na-memorize nyo na. Memorize nyo na ba? Dapat memorize nyo. May exam mamaya. May exam. Hindi, ito ho. Silipin natin ang palitan ng piso kontra dolyar sa araw ito February 19, latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 58 pesos and 0.08 centavos. Ito hong 1 US dollar. 42 centavos, Hong Kong dollars 7 pesos 48 centavos, Saudi Riyal 15 pesos 52 centavos, dirham, ito po, 15 pesos 84 centavos, euro, 60 pesos and 81 centavos, Korean won, 04 centavos, and Chinese yuan, 8 pesos. Yan ho ang foreign exchange as of February 19, ayon ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito. Flash ko lang itong mga interruption schedule ng water supply, interruption schedule sa ilang bahagi po ng Lubao, Pampanga, partikular na dyan ho sa Barangay Santa Lucia at San Juan, mamaya hong 1:00 ng hapon until 4:30 in the afternoon to give way dun sa flushing activities ng Prime Water. Yan din ho ang senaryo sa San Nicolas 1 sa Lubao, Pampanga pa rin, ano? Araw ho ng Huwebes, 1 p.m. to 4:30 p.m. wala hong tubig para sa flushing activity ng Prime Water. Affected din bukas naman ng water interruption 1:00 ng hapon hanggang 5:00 ho ng hapon, ano? Etong Barangay Santo Tomas sa Lubao, partikular na ho yung sentro Paralaya 1 and 2 para ho ito'y interconnection ng main distribution lines dyan ho sa area. Gayon din, apektado rin ho ng water interruption itong Santa Monica, Lubao, Pampanga. Bukas ho yan, araw ng Biyernes, 1 p.m. to 5 p.m. Yan ho, kabalen, ang latest na update kaugnay ho nitong mga water supply interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At sa oras na ito, yung supply naman sa kuryente, yung ating tignan. Meron bang mga, meron tayong mga scheduled power supply interruption naman, mga kabalen. Ito, tanggalin ko lang yung forex pala. Ayan, nababad. Ito mga kabalen, narito yung ating announcement sa mga mawawalan ho ng kuryente mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:00 ho yan, 1 to 4 p.m. Ala pong power. Pagsadyan nyo na po kaya portion ng Villa Julita sa may San Fernando, Pampanga para ho sa gagawing optimization ng transformer ng Sfelapco. Yan ho ay scheduled power interruption. Ulitin ko lamang, araw ho ng Huwebes, 1 p.m. to 4 p.m. Mamaya ho yan, mga kabalen. Bukas naman,
Nakasadyang mawalan din ho ng kuryente alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng hapon. Diyan ho sa may Villa Isabel Phase 1 sa San Fernando pa rin ho yan dahil pa rin sa transformer optimization ng Sfelapco. Affected din ho yung ilang mga areas dyan sa San Pedro Cotud ng power interruption, no? Bukas, same schedule, 8:30 in the morning until 12:30 in the afternoon, ano? To give way doon sa gagawing transformer optimization pa rin ng Sfelapco. Yan ho, mga kabalen. Ang latest naman na update, kaugnay ho nitong power supply interruption sa ilang bahagi po ng lalawigan, Pampanga. Kabalen, tuloy-tuloy ho tayo dito sa ating balitaan. Maraming mga may init na balita. Itong nakalap ang ating news team. Ito ho, mga kabalen. Unahan ko na dito sa ating traffic update. Opo, ano nga ba yung ating update ngayon sa trapiko? Kailangang malaman ng ating taong bayan. Ito ho nga, Tulaok Bridge o yung Tulaok fly overpass bridge, diyan sa may NLEX ay sisimulan na hong itaas o iangat sa February 24. Ito ho yung detalye, mga kabalen. Kung natatandaan ho kasi ninyo, di ba, nagdulot yan ng matinding pagbaha noong nakaraang 2023. At bunsod syempre ng bagyong Egay, Falcon at Habagat. At kung matatandaan ninyo, gumawa ho ang inyong lingkod, Justin Dizon, ng isang experimental report. Nag-live ho tayo. Sumakay tayo ng ating crew cab mula ho dyan sa may CLTV 36 sa may Jasa, Jose Abad Santos Avenue. At sinubukan nating pumasok sa North Luzon Expressway, lalabas ng San Simon area, and it took us almost 6 hours. 4 hours. Ganyan siya, yung dating biyahe na pagkatagal-tagal kasi mga alas 5 yun Then nakalabas kami past 10 p.m. na. So, something like that. Mga ganun ho katagal yung naging problema. At yung mga nakasabay namin, nasa 8 oras na, 12 oras na ho sa kalsada. Kaya naman, dahil po dito, dahil para maiwasan nga itong pagbaha na ito, mga kabalen, ay itinaas po yung NLEX, itinaas na yung kalsada dun sa ilalim. At bunsod ho nito, kinakailangan siyempre sumunod itong pagtataas ng tulay upang mabigyan ng vertical clearance itong mga mas malalaking sasakyan na dumaraan po sa superhighway o dyan sa may expressway. At kailangan ho siyang itaas ng 1.5 meters para matiyak ho yung kaligtasan. Ayon ho kay Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 Director Rosaler Tolentino, may pondo na para rito mula ho sa 2024 national budget. Matatanda ang ipinag-utos ho ni President Marcos kay DPWH Secretary Manuel Bonuan na solusyonan itong pagbaha sa Pampanga at Bulacan. Kaugnay ho nito, ito pinapayuhan po yung mga motorista. Teka lang, inom lang ako Yan. Kaugnay ho nito, pinapayuhan po yung mga motorista, mga kabalen, na bumalik ho o dumaan sa ibang mga alternatibong ruta. Gaya na lamang kung kayo po ay pumunta ng MacArthur Highway, dumaan ho kayo sa Santa Monica Road para ho sa mga light vehicles yan. Kung pupunta naman ng Santo Tomas o king Tulaok, daan ho kayo ng Santa Monica Road. Sarado po yung Tulaok Overpass Overpass Bridge sa lahat po ng sasakyan. Pero bukas ho yung Salusu Road o yung Santo Niño side para ho sa local traffic. Yan. Hinihiling po ng DPWH ang pag-unawa ng publiko kaugnay ho nitong kanilang isinasagawang proyekto na inaasahang magdudulot talaga ng syempre aberya at abala na rin doon sa mga kababayan natin, lalong-lalo na yung nanggagaling ho ng San Simon Town proper. Kung kailangan nyo pang mag-ikot-ikot
Oo, para ho sa inyong, lalo na yung mga walang sariling sasakyan, 'di ba? Pero ito ho mga kabalen, siyempre kailangan gawin 'yan, hindi lang ho para sa mga taga San Simon kundi para rin sa general public. Mas marami hong magdaraan sa NLEX para sa kaligtasan ng mas marami nating kababayan. Kaya naman, siyempre ika nga, konting tiis lamang. Narito po yung ilan sa mga traffic scheme na pwede ho ninyong sundan. Para ho sa kompletong detalye ng balitang yan, maaaring magtungo sa CLTV 36 Facebook page o kaya screenshot nyo ngayon, kabalen. And I'm sure kung kayo naman ay nagdaraan, somehow familiar din kayo doon sa mga pwedeng tawag dito, pwedeng mga rerouting. Ang problema kung hindi kayo madalas araw-araw dyan, no? Ito po, for your guidance, ay magandang ma-screenshot nyo na rin ito hong mga traffic scheme na inilabas ng DPWH kaugnay ho ng repair, rehabilitation ng Santo Niño o yung Tulaok Overpass Bridge dyan sa may North Luzon Expressway sa area ho ng San Simon, Pampanga. Yan ho mga kabalen. Kabalen, marami pa hong balita sa pagbabalik ng CLTV 36 sa Newsstream. Isang mabilis na patalastas lamang ho, huwag ho kayong aalis at kami ho'y magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Dumako ho tayo sa ibang mga balita. Ito. Opo mga kabalen. Enforcer at trike driver nahulihan po ng 340,000 pesos na halaga ng shabu, marijuana at LSD na kumpiska sa rider na tumakas sa checkpoint. Narito pong detalye. Ito, basahin ko yung detalye nitong balitang to. Nasaan ba? Ito. Tatlong suspect ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng Nueva Ecija at Pampanga Police nito pong February 18 at 19. Timbog sa ikinasang buy-bust operation ng pinagsamang puwersa ng mga otoridad ang dalawang high-value individuals sa Barangay Valenzuela, Santa Rosa, Nueva Ecija nito pong Martes. Kinilala ng mga otoridad ang suspect na sina alias Lando, 32 anyos na isang tricycle driver at si alias Bray, 35 anyos na isa pong traffic enforcer at parehong nakatira sa Cabanatuan City. Nahulihan po ang dalawa
ng aabot sa 50 grams ng hinihinalang shabu na may estimated value na 340,000 pesos. Kasalukuyan hong nasa kustodiya ng mga pulis sina alias Lando at Bray. Samantala, naharang po ng pulis sa Porac ang individual na sakay ng isang motorsiklong walang plaka sa isang Comelec checkpoint sa Barangay Santa Cruz. Nangyari ho yung insidenteng yan dito lamang Miyerkules o kahapon, February 19. Nagtangka pa umanong tumakas ang suspect na kinilalang si alias Lon, 26 years old, na residente ho ng Angeles City, ngunit agad siyang nahabol ng mga pulis at inaresto. Nakuha po mula sa naturang suspect ang iba't ibang illegal na items. Kabilang na ho yung 60 grams ng high-grade marijuana o kush na nakabalot ho sa 17 Ziploc bags na nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Gayon din itong 10 disposable vapes na pinaghihinalaang naglalaman daw ng liquid LSD na may halagang 10,000 pesos. Bukod pa rito, nakumpiska rin kay alias Lon ang isa pong 38 caliber revolver, isang cellphone at motorsiklo na ginamit ng suspect na hindi rin umano rehistrado ayon ho yan sa pulisya. Ang lahat po ng nakumpiska sa suspect o ang lahat ng mga nadakip na suspect ay sinampahan na ng mga kaukulang kaso. Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan mga kabalen. Ito ho, medyo sensitibong paksa itong ating susunod na balita. Paunawa ho sa mga manonood. Maselan itong sa balita. Ito ho, at patay ho yung isang suspect habang sugatan at naaresto yung kanyang kasamahan matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Korean Town, Barangay Anunas, Angeles City, dito pong Miyerkules. Feb 19, mga kabalen, bandang alas 4 nang makatanggap ho ng impormasyon ang Angeles City Police Office tungkol sa dalawang kahinahinalang lalaki sakay ng isang walang plaka, ang itim na Aerox na gumagala sa Korean Town. Kilalang hotspot po ng snatching incident. Double check ko lang yung petsa kasi nakalagay kanina 19 Miyerkules. Clarify ko lang yun. Pero ito, mga kabalan, tuloy ko, nang sitahin po ng mga pulis, bumunot ng baril ang backrider na kinilalang si alias Alexander, residente ho ng Magalang, Pampanga, at tinangkang paputukan ng mga operatiba. Nagkaaberya po yung kanyang armas kaya napilitan itong mag-reload dahilan upang agad siyang paputukan ng mga pulis at napatay ho yung nagmamaneho ng motorsiklo habang si alias Alexander ay nagtamo ng sugat at inaresto ng pulisya. Na-recover ho sa pinangyarihan ng insidente. Ito hong isang US Colt 45 caliber pistol na may 6 na bala, kabilang ang isang bala na may firing pin mark. At samantala, patuloy ang investigasyon upang matukoy ang lawak ng kriminal na aktibidad ng suspect at ang kanilang posible pong koneksyon sa iba pang insidente sa lugar. Okay, paglilinaw, nangyari ho itong insidente nitong Martes, February 18. February 18, Miyerkules. Okay, paumanhin po sa confusion. The incident took place last Tuesday, February 18, dyan ho sa may Korean Town, Angeles City.
Dumako naman ho tayo mga kabalen sa ilan pang mga balita dito sa Facebook page ng CLTV 36 News. Talagang maraming, sabi ko sa inyo, maraming update talaga dyan. Ito ho, palitan natin. Singil sa kuryente ng Pelco 1. Bumaba ho ngayong Pebrero, mga kabalen. Good news naman ito, malaki-laki yung binaba, 2 piso. May burikanita soy. Sesela na kamusoy. Sana all. Sige ho, ano ang detalye? Basahin natin, Kuya Justin. Bumaba ho yung overall electricity rate ng Pampanga Electric Cooperative o Pelco 1 para ho sa buwan ng Pebrero sa inilabas na anunsyo nitong kooperatiba, Miyerkules Feb 19. Bumaba ang buwan ng singil sa kuryente ng kooperatiba na ngayon po ay nasa 7 pesos and 05 centavos. Mas mababa ho ito ng 2 piso kumpara sa dating 9 pesos 0.06 centavos per kilowatt hour rate ng Pelco 1. Ayos, di ba? Eto kabalen, bago ako magpaalam sa inyo, bago magtapos ang ating programa, ito, papatugtugan ko lang ulit yung paborito kong awitin, napapanahon, hindi po magsasawa si Kuyang Justin na patugtugin itong kantang ito para sa inyo. Sa araw-araw, oo. Upang sa gayon, tayo ho ay maliwanagan sa ating mga magiging desisyon sa darating na halalan. Narito po ang awitin ng aking idolo Gary Granada, pinamagatang Hold Up. Stream ko ipi-play ko po. Ito mga kabalen. Sino raw yung aking presidente? Bahala kayo sa buhay nyo. Ang justice ay value system yan Kapag ang kultura mo ay hiyang sa injustice, mawawala na ng injustice kasi hiyang na nasanay. Pag sinabi nga nila, kapag nasanay ka na sa pagsisinungaling, totoo na yung sinasabi mo. So, yun ang ating bahagi ng justice natin, yung pagbabago ng kultura. Itong kultura rin. Minsan ako ay nagagahan doon sa bandang nagtahan nang mayroong nagkagulo sa isang tambayan. At ang usap-usapan tungkol sa isang hold-upan sa isang pampasaherong sasakyan na aking nilapitan, tamang-tamang naabutan ang isa sa biktimang nagsalaysay. Tambok ang bibig niya, umamang nanginginig, salamat ka at siya'y naiwan pang buhay. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang pinararangalan. Isang kinsenang kayon ang pinagpawisang sahod, nahulog sa kamay ng magnanakaw. Pati yung estudyante at aling mukhang pasyente at lolong halos di na magagalaw. Relo, singsing at hikaw, pati ngiping natutunaw, dinimot nung disenteng lalaki. Mabuti na lang daw at mabait siya umamaw, sila'y inabutan pa na pamasahe. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa, hindi naman lahat, mga 95% lang, nasa pamahalaan.
minsay namukhaan itong kawawang si Juan. Ang hold upper kanya palang kapitbahay. Malimit mag-abuloy, nangabubot at burloloy sa tuwing may okasyong pambarangay. Siya'y kwelang-kwela sa simbahan at eskwela, bida kay bishop, kay judge at kapitan. Taon-taon pati may medalya at plake ang magiting at dakilang kawatan. Nanakawan na at hold ng si Juan, ngunit ang hold upper pa pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa tumatakbo sa halalan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa malamang mananalo sa halalan. Galing, galing, galing. Galing nyo. Good luck sa inyong presidente. Mga balita na dapat ninyong malaman ngayong umaga, mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. At siyempre yung paalala ni Kuyang Gary Granada, ngayong papalapit ang halalan, maging mapanuri ho. Wag ho tayong magpasalamat kung binigyan tayo ng pamasahe ng hold-upper dahil marami naman ang kanilang inuuwi. Sana ho'y maging matalino tayo. At speaking of matalinong pagboto, abangan ho natin ang programa ni Binibining Sonia P. Soto, plataforma para ho suriin ang mga programa ng iba't ibang mga nagnanais maupo sa pamahalaan. Muli, maraming salamat po sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Mag-iingat ho tayong lahat.